Ayan mga kamamshi, marahin na hapon sa Indogabos. Bali, ang i-share natin sa inyo ngayon is, meron kasi ako nabasa sa comment section ko na bakit daw sila walang professional mood na nakikita sa kanilang Facebook account. Ayan, baka po yung account nyo is naka-unlock or naka-lock profile. Baka naka-lock yung inyong mga profile, i-unlock nyo na lang. Pero kung hindi naman, kung hindi naka-lock yung profile nyo pero wala pa rin talagang professional mood, ito yung mga pwede nyong gawin. Talagang subok na to. Ayan, ipakita ko sa inyo. Keep on watching. Ayan mga kamamshi, dito rin kayo pupunta para makita nyo kung naka-unlock or naka-lock ba yung profile nyo. Pero kung hindi naman naka-lock at wala pa rin talaga kayong professional mode, punta lang tayo sa menu. Ayan, nandito na tayo sa menu, tapos scroll lang kayo pataas, makikita nyo yung report a problem. Pero bago pala tayo pumunta dyan, kailangan is-screenshot nyo muna yan, tapos ipag-copy link nyo yung link dyan sa ibaba. At kapag okay na-screenshot nyo na, na-copy link nyo na, punta na tayo dito sa report a problem. Pag pinag-click nyo yan, ito yung makikita nyo. Continue to report a problem. Tapos, i-click nyo naman yan. Ito naman yung lalabas. Bale, i-click nyo lang din yan. Tapos, ito na yung makikita nyo. Ayan, mag-scroll lang kayo at hanapin nyo yung profile. Pag nakita nyo yung profile, yan yung i-click nyo. At ito naman yung lalabas. Sa unang bukas nyo, makikita nyo yan. Pindutin nyo na lang yung X. Tapos, dyan, i-attach nyo na yung inyong pinag-screenshot na picture. Pag nailagay nyo na yung inyong pinag-screenshot, dyan sa bandang itaas, describe the issue. Ayan, magsulat na lang kayo dyan na wala yung inyong professional mode. Hindi naman siguro patalinuhan dyan. Basta ang importante is maintindihan ni Facebook yung hinahanap mo or ini-issue mo. At ayan mga kamamshi, kapag na-submit mo na, siguro mga 1 week to 2 weeks bago respond si Facebook. Kaya wag muna tayong mainip. Kailangan is kunting tiyaga-tiyaga lang talaga or mahaba-habang pasensya. Ayan mga kamamshi, thank you for watching. Yung kinapi-paste nyo pala na link, dyan nyo rin ilalagay sa describe the issue. Yun lang mga kamamshi.